Howdy mga Paul G! Welcome back sa Paul's Vlog. And today's vlog ay gagawa tayo ng stir-fry rice noodle with beef and broccoli. At kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, and subscribe. At hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. So, ano ba ang kailangan natin para makaluto tayo ng stir-fry rice noodle with beef and broccoli? So first, kailangan natin ng rice noodle. Okay, so pre-cook na po siya. And then beef, marinated beef. You can also use fresh beef, but for me, I prepare marinated siya para less na lang mamaya yung i-add natin sa seasoning natin. And broccoli. Okay, so mamaya papakita ko sa inyo kung paano i-chop yan. And kailangan natin ng garlic, pinch of pepper, and we need also 2 tablespoons of soy sauce, and gagamit tayo ng spring onion. Okay, so ready na ang ating mga ingredients. Tara na, luto na tayo.
Ito na ang ating stir-fry rice noodle with beef and broccoli. Tingnan natin. Sarap! Nagustuhan niyo ba ang niluto natin? Kung nagustuhan niyo, please like, share, and mag-comment na rin kayo sa mga gusto niyong ipaluto sa akin. Ano, kita-kits sa sunod natin video.